guys. Sobrang lakas na. Oh, lakas. Ay, kay ko po. Ah, lakas. Lakas. Napaka oras ngayon alas 4, pero ganito nakadilim sa paligid. Malakas ang bugso ng ulan, ang buhos ng ulan malakas, pati bugso nung sabay-sabay na ini, napakalakas hangin saka ulan. At sa mga oras na ito wala na pong kuryente dito sa amin, dito sa San Jose, Camarines Sur. Dapat lang talaga putulin na nilang linya ng kuryente in case na may mga bumagsak na poste ng kuryente, safe tayo. Ikot. Oh, shit. Guys, napansin nyo yun, umiikot ang hangin. Alas 3 pasado, December 2, ganito nakadilim dahil po sa bagyong Tisoy.
agad sa Lunay.